sa Bay Bridge di ba? Yeah. Hindi tayo pinadaan. Ay, mas maganda raw rito. Ganda kayo ito. Kalahati lang kita. Hindi. Tumbo ang baril ito, Ben? Bike lane nga eh. Saan? May bike lane nga eh. Makulap. Ano ba ito? Lapos. Oo. Yun nga sinabi ni Piyok. Ano na talaga? Malapit lalaban sila rito eh. Reservation palagay pala doon. Marami nagpupunta. Yeah. Nagulat nga rin sila eh. Naroon ba? Dito lang pa Muir? Malapit na lang rito.
ang haba nun. Turista nga eh. Ayoko nga. Hindi pa yung What's down here? Parang hindi ka naman naggaganyan. Ayaw ka nang naggaganyan. Ayun o, tignan mo yung mga ano oh. Maraming ang ano, usa May oh. mga i-vlog ka. Tignan mo yung usa. Ayun o, naglalaro lang sila oh. Bro. Aww. Maraming ang usa rito. Mag-uwi tayo isa. Gawin jerky. Downtown na nila. Ay. Yung pala matapunta rin yun. Ano naman, pwede ba yung gala pero kailangan ko ipasal itong kapatid ko. Wala napunta dito. Ipo-question ba? Dari pala rito. Nahihilig ka rin. What? May ate. Small Monterey ito na. Parang patas lang. Pag may target pa naman dito, siya talaga ang target. Saan tayo dadalhin ito? Southern Marine Pirates Trail. Main motor. Continue on Bridgeway for half a mile. Ano ng Corvette, ano parado. Dito rally. This is the one already. Quarter mile, you will arrive at your destination. Ito na yun. Parkingan lang. Ayan o. Yup. Ano ba pala pupunta dito ba? Paano tayo ka pala? Ayan pala, pupunta tayo dito sa breakfast. Ayan. Dito tayo. Namata parking. Ganyan. Tingnan muna natin ang Maliit lang. there's another one over here. Wala bang ibang tennis dito? Ikot mo. Tingnan mo muna din. Amen. Ang galit nito yun. Baka sa dulo meron. Daming bikers dito. Dali. Maghanap muna tayo. Wow, mahirap mag